Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Nagulat ako. Angkol, Dagol. And Tita Tanya Chinita. Ano po bang pinaka-effective na paraan para hindi ka iwan ng partner mo? Ako kasi po may pinapainom kay Julie. Feel good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Marie ng San Andres, Bukid, Manila. 29 years old po ako at isang cashier sa supermarket. Ang live-in partner ko naman po si Junie ay 27. Meron na po kaming isang anak. Aminado naman po ako na maldita talaga ako. May Basic. attitude. Selosa. Nagkaroon po ako kasi ng postpartum. Basta, ewan ko din sa sarili ko. Meron din po akong implant kaya siguro grabe yung hormones ko. Minsan po kulang yung kinikita niya sa trabaho bilang isang messenger at grabe ko po siya mapagsalitaan ng masasakit na salita. Sadyang nahirapan po talaga akong kontrolin ang aking emosyon palagi. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ha? Nabawasan na naman yun dahil yung mga overtime ko, bawal kasi mag-overtime sa amin, mahal eh. O sino mag-a-adjust ako? Ha? Kami ng anak mo. Gumawa ka, dumilihensya ka, tsaka bakit bawal mag-OT? Eh, late ka na nga nakakauwi. Baka sa ibang bahay ka nag-OT, ha? May ibang babae ka ng pinag-overtimean. Ano ha? Ganito na lang tayo habang buhay, Junie, ha? Ha? Ano? Huwag kang ganyan. Alam mo, sinakripisyo ko yung pagiging single ko para mag-live-in tayo, tapos ito lang mapapala ko sa buhay? Ha? Puro daing? Wala nang araw na hindi ako dumadaing sa'yo. Hindi ako nagrereklamo. Tapos sasabihin mo, lagi kitang inaaway. Natural! Sinong asawa ang di makikipag-away, ha? Naririnig ka ng bata, oh. Pwede ba? Tumigil ka. O ba yung anak? Anak, Po? pasok ka na muna doon, anak. Papa, Nag-uusap. naaway-away na naman kayo ni Mama tsaka ni... Mama, gutom na po ako. Gusto ko po ng steak. Tingnan mo, ha? Yung anak ko, ayoko patikimin ng mga ano lang, ng mga mumurahing pagkain. Gusto ko
steak, sa mga sausage. Oh, Ba't mo kasi sinanay yung bata sa ganyan? Hindi naman tayo mayaman. Alam mo naman yung eh trabaho yun ko. nga, hindi na tayo mayaman. Tapos yung anak natin, lalaki pa sa kahirapan. Ano? Four-piece na lang tayo habang buhay? Ha? Napakawalang kwenta mong lalaki. Teka lang. Sana ako na lang nagtrabaho. Sabihin mo lang, palit tayo ng trabaho. Ikaw ang magbantay sa bata, ako magtatrabaho. Mas kaya ko pang kumita para may pang-stick ako dyan sa bata. Mama, gusto ko po ng rib eye steak. Nagtrabaho ka rin naman ah. Nasa supermarket ka, o di ikaw na lang bumili dun. Mo, hahayaan mo akong maghirap? Ha? Mahirapan sa trabaho? Dapat nga hindi ako nagtatrabaho eh. Dapat yung mga lalaki ang nagtatrabaho. Ha? Ako nag-aalaga? Ang dami ko namang ginagawa sa buhay. Maawa ka naman sa akin. Ano, Johnny? Hindi na tayo aabante sa Maring. buhay? Ano? Mare, Humanap ka naman ng sideline. Sasabihin mo hindi mag-OT. O di, sino mag-a-adjust? Maghanap ka. Diyos ko, Nakakahiya manang-mana naman ka sa mga magulang mo. Palaasa. teka. Hindi naman yata tama yan. Idadamay mo pa yung mga magulang ko dito. Totoo naman. O kahit hindi kami mayaman, hindi kami umaasa sa ibang tao. Ganyan ba tingin mo sa amin? Sa pamilya ko? Oo! Porket magkalaban kayo ng nanay ko dahil sa ugali mo. Kaya ayaw niya sa'yo, di ba? Kaya ayaw niya sa akin kasi ayaw ko pumayag na nagbibigay ka sa kanya. Kaya ayaw niya sa akin. Eh syempre kami na yung pamilya mo eh. Ha? Kaya dapat sa akin lahat lang ng sweldo mo. Yung nanay mo nagagalit kasi inaagawan ko siya ng posisyon. Pero yung nanay mo ay magtrabaho. Lakas-lakas pa eh. Huwag mong ganyan yung nanay ko. Lakas-lakas pa ng nanay mo, tatay mo, mga palaasa sa mga anak. Hindi sila umaasa sa akin. Yang ugali mo, yan yung ayaw nila. Hindi sila humingi. Wow! Ako ang nagbibigay. Kusa ako nagbibigay. Marika. Walang ugali yung nanay mo. Nanay mo nga napaka-chismosa kung ano-ano pinagsasasabi sa akin. Ha? Diyos ko naman. Anong pinagsasabi? Dagdag kayo sa stress ko sa buhay, sa totoo lang. Totoo naman pinagsasabi ng nanay ko ah. Ganito. Nanay mo kasi naagawan ko ng trono. Ganito na lang. Kaya galit yun sa akin. Diyos ko, di naman kagandahan. Nanay mo. Tumigil ka. Nanay ko yan, ha? Tumigil ka. O nanay mo nga, bagay kayo, magsama kayo. Balik kita sa matris ng Oo, nanay sige! mo. Uuwi ako sa nanay ko ngayon. Yung mga gusto mo? Umuwi ka! Bagay naman kayo. Umuwi ka doon. Soli kita sa matris ng nanay mo. Uuwi eh. talaga ako. Ganyan ka naman! Johnny! Tingnan mo ka! Yung ugali mo! Ay, naku. Mama, ba't mo ni palagi si Dada? Hindi pa siya nakabili ng pagkain ko. Mama, mag-grab food po tayo. Gusto ko na po ng steak. Tsaka salad. Sige anak, ayaan mo ako, ibibili kita ngayon. Yung tatay mo, apakawalang kwenta manang-manang sa mga lolo't lola mo. Mahal ko naman po si Junie. Pero hinayaan ko na siya umalis. Kasi ganun naman siya, nag-walk out po pag di niya nakaya yung mga sinasabi ko sa kanya. Babalik naman po kasi yun. Ganun naman lang yun. Pero, akala ko po, pansamantala lang. Ilang araw na hindi pa umuuwi. Hanggang sa naging linggo. Hinanghanap na nga po siya ng anak namin. Tinutuon niya na po yata yung paghihiwalay namin at pag-uwi niya sa nanay niya. Kaya nag-usap po kami. Oh, anak, magbihis ka na doon, ha? Yung cotton candy mo, kainin mo yan. Sayang yan, ha? Ba't cotton candy binibili mo sa bata? Masisira ang ngipin yan. Alagang-alago ko ng... Isang beses lang naman. Ito naman. Mama, favorite ko na po yung pagkain pang mahirap. Okay naman po pala, Mama. Okay naman siya sa taste buds ko. Di naman po ako nagkasakit. Tsaka hindi po ako nagka-amoebiasis. Di ba, paborito mo nga yung yung
Dynamite, ang anghang nun, kayang-kaya mo kainin. Yeah, Mama, the dynamite one is the fried with the wrapper and the jalapeno wrapped around and the dip in the cooking oil. yung yung paborito mo yung yung pusit. Ang tawag nun? The octopus. Oh, yan. The takoyaki, Papa. Hindi. Yung pinirito lang sa Yeah. street food. Mama, I ate the street food. Calamares. The Yung- calamares, yeah. It's yummy naman, Mama. I didn't have any reaction naman in my skin. Buti naman, pero Magbihis ka na doon, ha? Tapos maligo ka na, ha? Papa, thank you for today po. I Okay. appreciate po. Ba't mo pinapakain ganun yung mga bata? Ano, kailan ka uuwi dito? Kailan ka uuwi dito? Ba't pakainin ko yung anak ko ng ganyan. ako nga, hindi ko pinapadapuan sa langaw yun eh. Baka dun sa biyenan ko, dun sa nanay tatay mo baka pinapaglaro yan baka madapayan Iniingatan ko yung legs niyan. Tama na. Uwi na ako. Kailan ka uuwi dito? Hindi na ako uwi dito. Sa ugali mong yan? Pagod na ako. Galing pa akong trabaho. Babanatan mo ako. Wala akong kwentang tao. Totoo naman. Mana ka sa nanay tatay mo. Oo, tingnan mo. Kaya huwag mo nang asahang babalik pa ako sa'yo. Okay na ako. Meron Bisitahin ko ka yung na. bata. Siguro yung nanay at tatay mo kinonsinti ka. May iba ka ng babae, no? Isipin Mana ka mo na sa kung tatay anong mo na gusto mo. babaero. Uy! Excuse me! Napadaan lang ako. Baka walang hiya nyo. Lala, nandyan ka! Apo, tara po, mag-play tayo. Okay po, Lala. Alam mo, dadamay mo pa yung mga magulang ko. Wala akong iba. Marie. Tsaka yung sakit na sa ulo. Ikaw pa nga lang, di ko na kinakaya, magdadagdag pa ako. Ay, naku. Kunyari pa kayo mga lalaki palusot nyo. Basta kung gusto mo umuwi, anytime bukas yung pinto, Hindi na ako uwi. Pupunta ako Sabi dito. mo lang yan. Sabi mo lang yan. Pupunta ako para sa bata. Ha? Hihiramin ko lang siya, mamamasyal kami, tapos. Sabi mo lang yan. Hindi mo ako matitiis. Ganun mo ako kamahal. 8 years na nga tayo eh. Sige na, alis na ako. Ha? Dami mong arte. Bala ka dyan. O, inumin mo muna to. Ito yung pabor. Alam ko naman. Ano ba yan? Kape ko lang yung iniinom mo. Kape, bago ka Hindi umuwi. na, busog pa ako. Sige na! Aalis na nga ako. Isa! Kaya nga. Papa, inumin mo na yan. Papa. Papa, mainit. Bakit mo in-straight? Oo nga, paso yung dila ko. Ewan ko dyan sa papa mo. Kunyari pa, in love naman sa akin. Sige na, alis na ako. Ha? Anak, Papa, kailan mo pa ako nisusundo ulit? mga sa susunod na linggo, anak, ha? Ang tagal naman, Papa. I wanna eat dynamite and Oo, eat kakain calamares tayo. and I want... Quick, kakain tayo. Yes, Sige na, ha? Quick. Yes, bye-bye, Papa. Bye-bye. Love you, anak. Love you po, Papa. Kiss nyo ni Mama. Sige na, mamalis ka na nga. Ayun na, alis na ako. Sige. Ano, mamaya ka na umalis. Ba't pawis na pawis ka? Parang iinit. Itutok mo yung electric pan. Sus. Maupo ka muna dyan sa sofa. Maupo ka muna dyan. Ang init. Tinunggama kasi yung kapit. Pero ba rin ko nga itong jacket ko, ang init eh. Ako na magubad. Teka. Ano ba? Ba't ang init? Papa, Ano ba yun? tutulog muna ako. Ba't bumangon ka ba? Akala ko matutulog ka na. Tulog ka na dun. Tulog muna po ako. Okay. Ano, ba't... Eto, nakaredy na yung damit mo. Ang init talaga. Ano ba yung Mainit pinainom mo talaga. sa akin? Ha, kape! Ano papainom ko Ay, sa'yo? namiss ko naman talaga yung timpla mong kape. O baka ako yung na-miss mo. Hindi kita na-miss. Ikaw pa, Juni. Alam ko naman ako yung kahinaan mo. Nandyan ka na. Liga na dito sa kwarto. Huwag mo ako dikita kasi Liga ang na dito init sa eh. kwarto. Ang init ka. Aircon, bukas na yung aircon. Kanina ko pa yung pinalamig. Niready ko na. Ang init. Ano ba kasi? Ano ba nilagay mo? Hindi niya alam. Nilagyan ko ng pampatigas. Yung kape. Effective pala yun.
Halika na, dito na tayo sa kwarto. Aircon doon, mainit talaga dito sa sala. Halika na. Halika na. Buti naman nakauna. Dali! Ay! Junie, di mo ba ako na-miss? Parang umaangat yung mga buhok ko sa likod. Ano pong nangyari sa akin? Tingnan mo. Ang daming sat-sat dito, pero nakatayo naman na. 1, 2, 3. Oh, bakit matigas yan? Uy! Hindi, yung jacket matigas. Balat kasi. Junie, Dito, miss na miss ano na ba? kita. Hindi mo ba ako namimiss? Parang hindi ko mapigilan yung sarili ko. hindi. Init ako. Huwag mo Ano na ba? Huwag mo- pigilan. Narinig ko yung konsenya mo. Alis na nga ako. Punta na nga ako kay mama. Ma! Magising ka nga! Sampalin kita! Aray na ako nito. Aray! Magising ka! Ito na! Ano ba Di ito? mo ba ako Ano nangyari na-miss? sa akin? Johnny! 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 Tuwing pumupunta nga po siya sa bahay para ihatid ang anak namin, ay nilalagyan ko po ng pangpatigas. Ang kape, ang juice, soft drinks, para mabuntis niya ako. Desperada na po kasi akong bumalik si Junie. Kahit gusto niya nang makipaghiwalay. Mars, bakit di pa rin nabuo? Lagi kong nilalagyan ng pampatigas yung road jeep. Road jeep, alam mo yun? Mars, alam mo kasi Mars, Alam mo yung road jeep? pakadila yung road jeep. Di ba may road bus? Alang! Ang galing mo talaga! Ano ba daw? Malayo dapat road bike, medyo malapit-lapit siya. Di ba? Pag road bike, talagang siya, manual. Road bike! Buti hindi row grab. Wala na, hindi natitigas yan. Kaya pala. Tsaka tinanggal mo na ba yung implant mo para mabuntis Oo, ka? Mars, tinanggal ko nga para makabuo. Bakit ganun? Ilang beses namin nangyayari sa amin para bumalik na sa akin si Junie. Ayoko maghiwalay kami kahit ganito, kahit lagi siyang galit sa akin. Ano yun? Hala ka, Mars. Kanina ka pa dyan? Kaya pala iba yung pakiramdam ko. Tuwing pumupunta ako dito. Kaya pala, Ano yun? nilalagyan mo pala ng kapsula. Ha? Kaya pala ganun. Hindi, nagbibiroan lang kami. O yan, Mar- yung hawak mo na kape. Ha? Nilagyan mo na naman? Hindi, Nilagyan mo yan! Mars, alis na ako. Bye, Pards! Ano? Pati ang kape na yan, nilagyan mo? ginagawa ko lang naman yun para balikan mo ko. Junie, Talaga? Junie, huwag tayo maghiwalay. Alam ko naman mahal mo ko at ako lang ang mahal mo, true love mo. Balikan mo na ako. Ayoko na, hindi ko na kaya ugali mo. Pati mga magulang ko, ginaganyan mo. Masasakit na salita sinasabi mo. Junie, kasi syempre may pinag-distress lang ako hormones to. Basta stress ako sa'yo, kung alam mo lang. Mahal kita at alam ko mahal mo, di ba? Bitawan mo ako! Di pa ako nakainom, makina. Ano? Mahal mo ko. Hindi kita mahal, pero tara. Naiinit na ako. Junie, bigyan mo ako ng second chance. Sige na, Junie, mahal na Iisipan ko. Puso pag nagmamahal na ay Yan, babang i-memorize yan. Love Radio. Basic!